G4 Mirage. Ayan, may-ari. Ito yung kanyang problema. Kagagawa lang din to ng ibang mekaniko. Ginawa to sa... Saan to pre ginawa? Sa Caloocan. Sa Caloocan. Ginawa to sa Caloocan. Anong nagisira nito pre? Tumirik. Tumirik siya. Tumirik tapos? Tapos, hindi na gumana, pinagana. Oh. May ingay na. Nung umi-start, umingay na. Umingay na. Nung umi-start daw, umingay na. Ang ginawa dito, tumirik to. Nung tumirik daw, binaklas yung kanyang cylinder head. Tapos pinalitan ng piston ring. Tapos nung napaandar na, yan, umingay. Kaya ngayon, tinignan natin kung saan yung ingay. Binuksan natin to. Binakbak natin naga ilalim. May napansin lang ako kakaiba. Ang kanyang piston. Ayan, ganyan yung ingay. Uno. Number 1 yan. Subukan natin sa number 2. Yan, subukan natin sa number 2. Meron din sa number 2. Number 3. Meron din sa number 3. Ayan. Bali nagpakuha tayo ng kanyang piston. Ay lalagay natin piston kasi dapat to, kung lalineran kasi natin, baka mamaya overheat naman na maging sakit natin sa unit na to. Nagpabili tayo ng piston sa kanya ng 0.25. Yan ay kakabit natin. Natin, bagong bago, plastic pa. Ayan si sir yung driver eh, hindi niya na nadala rito kasi ano, saan tumirik ka? May Chinese hospital. Chinese hospital, Manila. Dito tumirik. Kaya inatak niya, diyan na lang, siyempre mas malapit. Doon na lang. Original pre. Okay, ayan yung kakabit natin 25. Susukatin muna natin kung kakasya siya o kailangan natin magbawas. Isipin mo, yung 25 pumapasok na yung ulo. Standard kasi to. Standard nga. Ngayon meron siyang 25 na piston pero kailangan pa rin magbawas. Hindi naman kasi pwedeng walang clearance to. Kasi at least konti lang ang kanya mabawasin. At mabawas lang tayo. Malaki na ang ginastos ni sir dito. Magkano na ang ginastos? Kapag magpapalit ng makina. Hindi, ito yung ayan, bago natin simulan. yung galing sa kabila nasa 35. 35 ang ginastos niya. 38 mga ganyan. Tapos nabiyahe mo hindi. Hindi. Hindi niya nabiyahe. Grab din siya si sir. Grab. Hindi niya nabiyahe. Ngayon, papalitan natin ito. Ulitin natin. Number 1. Yan natin yung malagatok dyan. Pag umaandar siya, tuloy-tuloy yan. Ganyan yung ingay niya. Ganun lang ganun. Habang ikot ng ikot lagatok ng lagatok yan. Kada sabog ng compression yan. Wala, laki. Ayun. Pasensya na sa sa mga subscriber natin dahil matagal na tayo hindi nakakapag-upload. Dahil marami tayong ginagawa. Marami na asikaso. Yan, bumabalik ulit tayo. Sana supportahan niyo pa rin ang Master Caliper. Alright.
Ayan, update ko kayo dito. Ito yung lumalagatok na inano natin. Di bali ginawa natin, 50 natin yung kanyang ano, bore. Pati piston ring 50 na. Sukat 0.50. Ayan na nilagay natin piston ring. Yung piston 50 rin. Yan, nakabit na natin yung bagong piston. Number 3. Wala na. Yan, bago na. Yan, nasimbolin natin itong ano ngayon, makina niya. Ayan, napandar na natin tong G4 Mirage na lumalagatok. Ngayon, wala na, okay na. Lumalagapak na lang. Normal na. Ayan o. Tahimik na yung andar. May andar po yan. Bago natin to gawin, lagatakan to, galing to sa ibang shop din. Sabi ko ibalik na lang para i-back job niya. Kasi nga, nilabas nila to, lumalagatok yung makina. Tumiri kasi to eh. Ayaw na nung may-ari, dinala niya dito. Di bali nakadalawang baklas din kami kasi nga pag kinabit namin, lagatok pa rin. Hanggang sa nakita natin yung piston niya, doon ang gagaling yung lagatok. Nagpalit tayo ng mga piston. Asa yung mga piston ito? Yung mga lumang piston ha. Saka yung mga piston ring, nagpalit na rin tayo ng mga piston ring. Bagong palit lang din yung piston ring. Pero ginawa natin dito 0.25, 0.50 yung piston ring, 0.50 rin yung piston. Nag-rebore tayo. Dahil yun na lang inano natin, yun ang para na mangyari. Ayan o. Paano, ano yun? Maka-inspector kami. Si Manong. Ito naman kay sir. Sir, pwede sir? Yan si sir na kagagawa lang din namin kanya. Overheat naman. Nagawa ng paraan. Sir. Now, taga saan ka sir? Montalban Rizal. Montalban si sir. Ala ko, gastos na. Buti na lang. Hindi pala. Mali yung mga dami ng pinalitan sa akin. Marami na sa'yo? Marami. Pinalitan ng water pump, pinalitan ng thermostat, pinalitan ng auxiliary fan motor bago. Wala, ganun pa rin. Ganun pa rin. Yung kay sir, nagawa namin ng paraan din. Tapos, overheat. Overheat. Ang litik sa talyer. Kailangan ng top overall pati sira na yung kuwan niya. Yung kay si sir, top overall daw ang inano sa kanya. Dahil sira na yung gasket. Ginawa namin kanina. Hindi naman gasket. Gasket. May ginawa lang kami kay sir. Katipid. Tubig muna nilagay namin. Ayan. Yes, okay na. Di bali, gumagawa na rin tayo ng aircon. Ayan, kompleto na. May gamit na rin tayo. Ayun, maraming salamat sa sumusuporta sa Master Kalikot. Ang pagbabalik. Tahimik. Kasama namin gumawa si Torjak. Si Torjak. Torjak! Oh no. Sa si Okim Nanam. Okim Nanam. Welcome back, Master. Yan ang mga kasama ko gumawa. Smoothing muna tayo. Ayun, kami magpapagawa sa Master Kalikot. Kontakin nyo lang po ako, Master Kalikot.